The reason why I left McDonald's. Naging crew ako ng McDonald's Unciano sa Antipolo year 2011. Sobrang saya magtrabaho doon. Alagang-alaga kami mga crew ng mga managers and I'm thankful na ito ang unang working experience ko. Kahit tagapasig ako at provincial rate noon, tinanggap ko pa rin dahil gusto kong makaipon para sa si pag-aaral ko. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit ako umalis dito? Four to six hours lang ako kada shift at swerte na lang kung magkaroon ako ng eight hours schedule. Isang gabi ng trabaho, almost 10pm na nun, nagmamapa ko ng floors ng front counter dahil malapit nang matapos ang shift ko. Pero may napansin akong matandang babae sa labas ng store. Parang hindi niya alam kung saan siya pupunta, kung sino-sino ang nilalapitan at kinakausap niya Ultimo tricycle driver na nagaantay ng pasahero sa labas. Kinukulit niya, pero di siya pinapansin ng mga ito. Biglang lumapit sa akin yung manager namin. Tinanong niya kung pwede daw ba akong mag-extend hanggang 2am dahil hindi makakapasok yung isang crew namin. Umayag naman ako dahil 4 hour shift lang ako nung araw na yon at gaya nga ng sinabi ko, swerte na lang kung magkaroon ng 8 hours. 10.45pm. Saktong napatingin ako sa orasan na nakasabit sa dingding ng store. Nagmapako ulit sa harap ng counter at napatingin ulit sa labas. Nakita ko yung babae na lumapit sa lumabas naming customer pero hindi siya nito pinapansin. Binalik ko ang aking atensyon sa paglilinis ng sahig. Nung nasa gitna na ako ay biglang may humawak sa aking braso. Pumasok na siya at nilapitan na ako ng matandang babae sa labas. Tinanong niya kung saan ang seer namin itinuro ko ang daan gamit ang aking mga kamay. Pero iniinsist niya na samahan ko raw siya papunta doon. Sa pagkakahawak niya sa akin, pakiramdam ko kailangan ko talaga siyang samahan papunta doon. Tumingin ulit ako sa orasan habang hila-hila ng nagmamakaawang matanda. 10.53 p.m. Iniatid ko siya sa pinto ng CR. Pero hawak pa rin niya ang aking mga braso. Hanggang sa makapasok kaming dalawa sa loob nito, Tinignan niya ang bawat cubicle kung may tao pero wala siyang nakita. Isa-isa niyang nilabas ang laman ng kanyang bag. Naglabas siya ng maliit na pichel na punong-puno ng dugo. Matapos niya itong ilapag ay binunot naman niya isang puting damit na may bahid ng dugo at ipinasabit ito sa may pinto. Tumalikod siya sa akin habang inilalabas ang iba pa niyang mga gamit. Sinabi ko sa kanya na kailangan ko nang lumabas at bumalik sa trabaho pero hinahawakan niya ulit ako. Minubuksan ko ang pinto pero pakiramdam ko, sobrang bigat nito. Bigla siyang nagsalita matapos siyang may bunutin sa kanyang bulsa. Inutusan niya akong ibuka ang aking bibig at idikit ang kanyang dila sa aking ngalangala. -ngala. Nakanganga na ako pero di ko dinidikit yung dila ko sa ngalangala. -ngala. May hawak siyang parang maliit na berdeng binhi at unti-unti niya itong inilapit sa aking bibig habang nagbibigkas siya ng mga salitang hindi ko maintindihan. Bigla siyang napatigil. Napansin niya na hindi ko sinunod ang instruction na sinabi niya, kaya't muli niya akong pinilit na idikit ang aking dila sa aking alangala. Sinabi ko sa kanya na hindi ko alam kung paano gawin yon, pero hindi pa rin siya tumigil. Dinemonstrate niya pa niya ito sa harap ko, at lumaban na ako. Dito na may biglang may kumatok sa pinto. Bumukas ito at nakita ko na sobrang dami na ng tao nakapila sa labas nito. Pagkatapos nun ay bumalik na ako sa pagkatrabaho. 10.42pm nang tumingin ako ulit sa orasan. Naisip ko na parang sobrang sandali lang namin sa loob ng CR pero ganun katagal na pala akong nawawala. Bigla akong nilapitan ng isa sa mga katrabaho ko. Sinabi niya sa akin na map daw ako ng map pero di ko naman nalilinis yung sahig. Napansin niya na narina na, na namumutla na ako kaya din na kinausap ako ng manager namin sa crew room at doon ko kunento lahat ng nangyari. Pinag-out na ako dahil nga sa nangyari. Nung una parang wala lang. Pero habang tumatagal, parang nanlalamig na ako. May kakaiba na akong nararamdaman sa katawan ko. Napasigaw pa ako ng, Andiyan pa siya! Kahit sinabi na nila sa akin na pinahatid na ng tricycle yung matanda pababa ng tikling. Pinagpilitan ko pa rin na andun pa siya kahit sinilip nila ito sa labas. Andun nga siya, naglalakad sa parking lot na parang may inaantay hindi ako makagalaw sa kinauupuan ko. Isinuot ko na lang yung jacket ko dahil hindi na ako makapagbihis pa. Nag-out na rin yung manager namin na tagapasig din para lang may kasabay akong umuwi. Lumabas na kami ng store at habang naghihintay kami ng jeep ay may biglang humawak sa batok ko. Siya yung tao na nagbukas ng pinto nung nasa loob kami ng CR ng matanda. Sinabihan niya ako na mag-iingat daw dahil inaabangan talaga ako ng matandang babae. Nakasakay na kami ng jeep ng manager ko nung may nakita kami pumaparang babae habang nakadungaw kami sa bintana. Doon kinutuban na kami. At hindi kami nagkamali. Sinagawan namin yung driver na huwag hihintuan yung mata ng babae at ginawa naman niya ito. Imbes na bagalan ay lalo pa niyang binilisan. Pagkatapos mangyari ng insidente yon, ay maraming buwan ang dumaan para lang makakain at makatulog ulit ako ng maayos. Akala ko walang kakaibang epekto sa akin yung pangyayaring yun. Pero pagkatapos kong makarecover, araw-araw lahat ng panaginip ko ay nangyayari at nagkakatotoo. Kung sino man yung matandang babae na yon, nagpapasalamat ako sa iyo. Dahil sa ginawa mo, nailigtas ko sa aksidente ang buhay ng best friend ko.